Good morning! Happy Monday, guys. Ay, Jackie! Oo nga. Kalimutan ko pa ipadala pala kay Darswak. Ano si Darswak? Lumabas na. Natusan ko bumili ng ano. Good morning, boys! Good morning, boys! Kunanin! Maggie! Maggie! Lalaki na itong mga kamuting to. Kunanin, kunanin, kunanin! Tinamamansin na. Ikaw na lang, Tipi. How are you, Tipi? Ligo kayo? Gusto niyo ba? Magsiligo. Ah, alam ko na. Lagay ko kaya kayo sa swimming pool, no? Total, papalitan ko yung yung tubig eh. Yes! Magsiswimming ang mga doggies. Si Kunan. Ibato. Si Kunan. Ibato. Si Kunan. Hoy, Maggie girl. Kaliit-liit mo na ikisali ka dyan sa mga barako. Maggie! Maggie? Maggie! Ito, Tipi, sabi ko, kagat ng kagat. Pagmumukha. Pangit mo ko na, huwag nagalit ka. Sige, bite. Sige, bite. Maggie, oh. Buyang-yang girl. Snow, ah. Magkasakitan na naman kayo niyan. Sige. Ang kukulit. Pangit ni Conan. Conanin! So, yun nga, guys. Monday na naman. Ang bilis ng araw. Grabe yung aking black hoops. Nahanap ko yung ano mo ito? Headband ko. Di ko na naman makita. Tinangayan naman ata ni Bunso. Ayun. Magano muna ako almusal muna ako. Bibila ko ng tinapay. Speaking of tinapay, dito agad. Ang bilis mo naman. Ba't talaga pag lalaki yung bumibili? Ang bilis. Sana, boy? Ayan na. Thank you. Ano ulit yung pinagpinay yung isa ko? Sa basura? Lahat ng basura nandun na sa baba. Sige, thanks. Kasi may nagpipick up ng basura dito. Kasi dati kami lang yung nagtatapon. May dumadaan na truck. Kasi sobrang sikip na ng kalsada dyan at lahat na lang halos ng pinagkakitaan dito. Sidecar. So napunuan ng sidecar yung itong kalsada namin. Kaya yan na lang. Yung truck may hinihintuan na lang doon kayo magtatapon. Malayo. So, nagpapapick up na lang din kami. Ano lang naman, bariya lang naman yung yung binibigay sa mga nagtatapon. And then, tulong na rin namin yun, lalo sa mga bata na parang nagsasummer job din. Ate, basura, ganun. Kahit wala ako papatapon. Sige, tapon mo. Mga pa 5 piso. Check natin luluto ni Madam Emma. Katatapos nila mag-swimming, no? Hindi kami nag-swimming. Uy, pang ano yan? Pang-ulam. Pang-ulam yan eh. Si Mudra. Hi, Mother. Ano luto mo, Dars? Takot si Ima eh. Oo nga, layo na nagluluto. Ando, no? Uy, sarap. Oo. Lalalala. Monday. Munggo ang ulam namin. Monday na Monday. Hindi kasi tayo nakapag-munggo nung Friday, no? So, yun. Kuya Peter! Kakaalis lang pala nila, Kakaalis lang nila, Nene. Kala ko naman, maaga silang luluwas. Mamaya pa yun. Mga paggabi na, Si Bilab. Dalawa lang sila? Alam mo na, dalawa sila? Opo, ka-chat ko si mami mo. Jackie, may shoutout ka? Mamaya na ta. Ikaw, Emma. Mamaya na din. Ang bango ng yung ginger tea. Tapos lalagyan nila ng chicharonic. Sarap. Woo! Toasted. Sarap yan, may talong, may Asan yung be? Yung dahon. Yummers. Sexy ni Jackie, So, palo ng palo kay Conan. Oh! Ano ba kayo? Kunanin. Baka pumayat ang
kunanin na yan. Ay, naku po. Ay, naku, ayan na sila lahat. Ay, naku po. Ay, naku. Grabe naman kayo kay kunanin. Palo ng palo. Oh. Gigil kasi si Conan eh. Paano nga na si Kunan? Kunanin! Ikaw dito, Kunanin. Pati kasi nagigigil sa Oo nga eh, pati si Maggie, nagigil sa kanya. Hi, Tipi Boy kong mahal. Hello, Gruting kong mahal. Sige, sige. Si Maggie kahit kalit-lit, no? Nakikiharutan sa malalaki. Si Bunso yung paa mo nasa mesa pa. Ikaw. Colors. Pumunta pala kagabi sila dayan sa palengke. Pumunta ba? Ganong oras tulog na ako dun eh. Wala pati si Pamang pamarangka. Gugulutin. Gigil. Pasado alas 12 na yata. Kunaning. Kakatawa kay si Conan kita agad eh, puti kasi. Ang tatlo pare-parehas ang Gusto ko isa pa Emma, black naman. Kasi yung pure black na. malatakot pala. Tapos pag nandiyan ka, pakyat ka ng hagdan, nandiyan na ka. Ako takot na mangitim, sabi niya mama. Grabe sila, ikaw na pinanggigilan talaga nila eh. Tabachi kasi. So, may kiharot din eh. Pati ulo, matulog. Tingin ka na lalaw. Ayoko na. Sabi niya, ayoko na. Ay, grabe ka kay Conan talaga. Ayoko na. Tama na. Mga yayat ako. Kunanin ka talaga eh, no? Hoy. Kamot ka, oy. Ano ba yung kananin? Niduro ka. Ding, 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 ding. Busy yung assistant ko. Hi, Karug. Ayan, kaya kailangan ko ng guys, bagong mas malawak na office. So, ayun, yung plano ko is dito. Kapalagay ako ng cabinet. Yung parang dito ididikit sa sa hagdan. Para matanggal namin to and then mapalagyan ko dito ng isang mahabang mesa. Gagawin kong office. Kasi mas mabilis ang mas mabilis ang trabaho kapag may ka, katuwang ka. Tulad ngayon, ang bilis namin nakapagpak ni Mikay. Na, nantok-antok. Gantay lang ng bayad. Gantay siya ng bayad. Tagano ko na rin siya. Baby! Alas 2 pala anak ha? May ka sa McDo. Let's eat, guys. Ayan, di kasi kayo nagpunta kahapon. May tira tuloy nung yung, tag dito? Bangus. Nag-live nga ako eh. Sabi ko sa iyo, pumunta kayo. Sayang talaga. Mamaya nagsipuntahan eh, no? Yun. May tira pa kahapon yung bangus. So, kakainin pa rin namin today yan. Hoy! Mga impacto! Sumali mo galing. Ba to? Kain na! Huwag pagantayin ng grasya. Masamang nag-aantay ang grasya. Busog ka dun. Dito ka sana sa monoblock ako dyan. Matangkad ka na eh. Bilis. Bilisan mo. Palit tayo. Yan. Matangkad siya eh. Pwede kami ni Chucky Lo Blanco. Sorry. That's it guys. Munggo. And Gigi. Perfect. Perfect. Oh. Aray. Embraces. Sarap. Mek! Kain na, Mek! Naglalaro na nga ng mga doggies, ng yellow. Ang sarap ba yan? Kunanin! Naglalaro ng yellow. Ulo. Doon ka na
Magi, dali. Ayun, baby, yellow, dali. Kuna, dali. Kinukuha ni Groot. Kinuha na ni Groot. Di yan po to, Groot. Si Mama ilang araw na nandito sa bahay. Pantay ako na din. Si Mika actually nakapansin. Dami-dami na ito. Pupunta lang pagkakain na. Tapos after kumain, ayan na. Ace ka pa na naman si Mama. Sabag na naman. Itinman lagi si Mama. Gaya, di kami ka. Nakikikain lang daw. Haloka. Kaya pahinga di. Pero di mahalata. Mistake ka naman ang ilalim. Napapasin ka tuloy ni Mika. Itinman eh, no? Haloka. Grabe si ate mo. Naligo na si Kulo. Matingnan mo dito si Chris May. Kamukha siya ni Jack. Oh. Ha? May hawig din pala yung magtiyo na rin. Oh. Magkalabang burta. Brutal na magkaaway eh. Ang baho mo, pa to si Mama. Uy, hindi ah. Diyan galing sa'yo. Electric pa nun na. Hindi parang sa'yo din, Mika. Hindi ako yun. Tingnan mo yung sarili. Grabe. Napapautot na mga tao. Hindi ako yun. Grabe ah, sobrang kabusugan niya. Ayan na si Kloxky. Bilis! Bilis na ano na dun? Bakit si Daddy palagi late? Huwag mo nga gayain tayo. Yan, ginagaya mo pa. Ungas ka talaga. Bilisan mo na. Mag-brief ka na. Ready na yung ano niya. Yung... Nag-idol niya, daddy niya eh. Kiddie crew. Yan. First day niya. Bawal malate. Ready na ang koloko yun. May sinak! Wow! Pogi! Hindi na siya niloko. Sa kwarto. Doon sana kunin mo. Sa may computer daddy mo. Pogi. Eh, kay Chris, vlog na! Ikaw si vlog. Pa-exit na kami. Papunta na kami ng McDonald's. Ni Chris Bal. Yan, nandito na kami ngayon sa McDonald's. Si Chris kumakain muna ng siopaw. Hinihintay niya yung mag-ano sa kanya, mag-a-assist. Ayan, nagsisimula na siya. So ngayon po, ayan po yung Sir J, your kiddie care facilitator for 5 days po. So si Kuya yung mag-handle sa inyo. Kung hindi si Kuya, sa ating po. So dalawa lang po kami. So ano po bang reminders ka sa mga kids natin, especially sa mga big girls? So mga big girls, so kayo po yung aasahan ko din. Pwede po yung sa mga maliit natin kids. Okay ba? Okay po ba? Okay, so nasa kiddie care na medyo mas malaki at so dapat kayo po yung mas responsible sa mga maliit natin. Tama pa? So yan. So sige, Sir J, sa atin lang po kayo sasama or kung kaninong grupo po kayo ibibigay, minsan nakaway po. Okay? Kung kanino po kayo binigay, din lang po kayo mag-stay, okay? So huwag kayong sasama sa iba, okay? So for example, may lalaki pong nagbigay ng candy sa inyo, kung kanino ba? So of course not. So yun po. Okay? So ngayon naman po, nagpakilala na si Kuya, ulitin ko lang po ulit. So ako nga po pala si Kuya Sir J, 19 years old, and then 1.5 year na po ako dito sa Macdo. So you can call me Kuya Sir J po, okay? So Kuya Sir J. So wala na pong iba. So, ngayon naman kids, so hindi ko pa kayo kilala lahat. So it's time naman po for you to introduce yourself to me para po kilala ko po kayo lahat. Hindi ko po kayo tawagin na bata, ganun, okay? So lahat po kayo tawagin ko kayo by your name, okay? So introduce your name kids, okay? Are you ready? Ready na po? So, as a kiddie crew, don't be shy po, okay? So, dahil marami po tayong makikilala dito sa Macdo. Okay po ba, kids? Ay, hindi ko marinig ka. Okay po ba? Okay, so let's start with Ate. Come here. Come here, Ate. Come here. Introduce
introduce yourself to them po. Okay, kids ba, baba niyo muna yung bag niyo, pwede niyo iwan sa chair. Oh, come here in front. Okay, let's say hi to, what's your name po? My name? Later ka na, okay. So next ka po yung Yan si Chris. Magsisimula na siya. Pagpakilala. Hi! Hi, my name is Daniel. I am 9 years old. You can call me? Hindi ka kita. Okay, Chris. So, Chris daw po ang tawag natin kay Kuya. So, say hi to Kuya Chris. Hi. So, yan na. O, tandaan niyo yung mga names, ha? So, assignment niyo yun, tandaan niyo yung names ng mga classmates. Okay, kayo mga kids. So, smile, wave your hands, and we will say 1, 2, 3. Good afternoon po. Gusto ko mas malakas, ha? Gusto ko louder, kids. Again, 1, 2, 3. Good afternoon po. So, ganyan kids, ha? Gusto ko pagbaba tayo, may kita ko yung mga customer ngumiti sa inyo. Kasi nakita nila yung sincere. So, diba? Kapag hindi ngumiti yung customer, hindi sabihin, hindi ko yung sincere. Okay ba? Okay, gusto ko makikita kami yung customer, ha? Okay? So, again, 1, 2, 3. Good afternoon po. Ayan. So, okay, ready na po? Ready na po? Okay, so ready na. So, we're gonna go downstairs na. Oh. Ate Daniela, oh. Talo. Mamis, pwede po sumunod sa baba, kung gusto mag-picture po sa baba. Thank you. Yan, bababa sila. Ayan. So, let's go. Let's go, Ate Daniela. Ilan na ka? Judy. Tiga-apat. Tiga-apat mo pa ka Tapos talaga yung Ayan, tutulong-tulong sila dyan sa counter. Kung may customer na bigyan ko naman. Bali, 5 na kasi may nilipat. Dito na lang. Sir, dito na lang. Say good afternoon po, ate. Hindi ko nakita. ayan, tumutulong na si Chris sa counter. Gawa niya. Anyway, shoes kayo, kukunin na lang. Ano bang kulang? Good afternoon po. Chris! Mag-say hi man yan, Ika. Mag-say good afternoon, sir. Bakit ha? Put it here. Later. Gawa kayo ng regular cook and regular veggies. Oh, this one. Push this one. Asan kasi yung ano mo, partner mo? Together now, people gather round. We gon' party like la la la. Open up your hearts, empty out your minds. Light it up, it's like la la la. Don't say a word, feel it burn. Chris, ayusin mo! Lose and go with the flow. Right, look to the sky, throw your hands in the air. We go, lose control. Jump around now. Sean? Wow! Fantastic baby dance! I wanna dance. Yes. Dance. I wanna dance. Go. This party's bumping. I'm on my throne.
shake the place. The earthquake can touch the space. Get it on like power. Catch me on fire. Fantastic baby time. Yeah. I'm to the thousand out of 10. I'm going to be 10. No one's hard like me. Yeah, said I'm in and everything came to a father. See, I got no limit. I'm the limit. What's the sky to me? And my heart is about just listen to the sounds DJ drop that beat. Next activity ni Chris. Gumagawa siya ng scrapbook. Clear day. So, babay muna kayo, Sir Jay. Ayan. So, babay po. So, mommies, parents, guardians, ingat po sa pag-uwi. So, yan. So, kids, so babay na po ulit. Okay. So, see you tomorrow po, okay? And don't be late. So, si Kuya, so, Dumating na yung order ni Daddy. Uy, kayo na. Merienda niya na rin. Saan kain? Sa taas na? Hi, Maggie. Hey, Maggie! Hi! Hi, Maggie! Ay, nakaamoy na naman eh. Nakaamoy na naman. Huh? Kaamoy na naman ng mga ito eh. Asan si Grutin? Grutin? Ang Grutin! Ang Grutin! Din, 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 din. Naniyan. Kuya Peter! Kuya Peter! Maggie! Maggie! Kagat ng kagat. Ayun, orderan ko na din si Peter kasi hindi siya kumain ata nung munggo. Tapos ito hindi rin kumakain ng ano eh. Nag-try siya mag-vlog ang ano. Kuya Peter, halika na. Halika na, tala, pagkain mo tala. Hi ka muna. Hello. Hello. Yung nga, kamay mo. Halika dito. Okay. Halika dito. Butan po yan si Kuya Peter eh. Ayan, chicken. Ano kakain tayo sa taas? Nasa taas Oh, na. wait. Tatali mo sa akin lahat? Are you nuts? Gusto sa'yo? Ito sa akin tong ice cream na te. Asking ba yan? Ah, sige, let's go upstairs na. Let's go upstairs. Anong oras na ba? Uy, last stress na pala. Bilisan natin at ano na yung mga tag dito? Mga delivery, ma-pick up. Ayun. Pero tapos na kami, maga kami nakatapos guys. Kasi nga dalawa kami ni Kai. But, syempre yung mga pahabol and I want it na makasali lahat. Kuya Peter, pasara naman ako kuya nung nung electric fan. Walang tao dun eh. Sa kwarto. Oh, thank you. Yung tayo guys, merienda. Chicken kila Kuya Peter and fries lang sa akin. Si Kulokoy kasama ni Emma sa ano. Pinasamahan ko pala si Kulokoy kay Emma sa kanyang Adventure. adventure as Chili Crew. Yun, and yung mga uy, ang charap-charap naman ng water. Hindi sila lang naman yun eh. Yung ibang tao is nasa baba. Ano din? Nagsisil nung mga Oh! Ano tayo? Gutom na rin ako. Kilig na kilig si Emma sa ano. Tubig at langis. Tatakip pati siya. Ano, ilabas mo kilig mo, Emma! Oh. Di ba first honeymoon na nila? Mag-asawa naman sila. Kasi di ba sila yung first honeymoon? Hey you guys, what's up? Ano na, mag-alas 10 na. Naka-edit na ako ng vlog kahapon and it's rendering na guys. Kaya, ayun. And syempre nakatapos ng trabaho ngayon kaya masaya. Masaya. Hindi na ako nag-dinner kasi nag-diet ako. Ang laki ko na naman eh. Ibibigat na naman ng sarili ko guys. Ang laki-laki na naman ng tiyan ko. Bibil-bil na naman ako. Kaya yun, sarap pa naman ang ulam. Luto ako ng isda ulit. Gigi. Ayun, galunggong ulit. Kasi naubos yung galunggong kanina. Tapos, nagpag-isa ako ng tawag dito?
sitaw. Tapos pinalagay ko doon na may tausi. Detempt nga ako. Gusto kong umakyat. Kaya si daddy yung pinapakyat ko sana para kumuha ng tubig. Kaso ayaw niya. Kaya baka ako umakyat. Oh my gosh. Sana di ako matempt na kumain. Ayun. Mag-good night na muna kami guys. Para, ayun nga. Ma-edit ko na rin tong vlog na to. Para magkasunod lang ang upload. And bago yun, shoutout na muna tayo kay Ansky G, kay si Celine Bondok, kay Aratan, tapos sa kanyang baby na si Baby Zendrick Tan, and sa hubby niya na si Broderick Tan. Hi guys! Kumusta kayo? And then kay Tisha Makeup. And then kay Maria Arlene Avapo. Hi everyone! Thank you so much sa panonood nyo. And syempre sa ating mga bagong subscribers. Yun, nadadagdagan ng nakikigulo sa amin. Pagpasensya nyo na kami kung minsan napakaingay namin na kasi alam nyo naman ang dami namin dito ngayon. By the way, nandiyan na sila nene. Dumating na kanina bago mag 6 ata. Dumating na kanina kasama si Pia. Nag-ano kasi ako kanina, nag-aayos ako dyan sa sa office-officean ko. Naglinis ako after nung shipping namin ni Mikay. Ayun. See you tomorrow. Good night!